susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong liknaan na saray umbali at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupagan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Liknaay Babalay. Dos minutos kasumpalan na alas 7 at kabuasan. Programa na Liknaay Balay ay paruntal na sa informasyon balita. Inagagawad kaliber-liber na luyag na Pangasinan, Bansan Pilipinas, Tanjad Biyuk, Tao. Programa na paiparuntal mo't nasaraya peteg-peteg dan matuan Liknaay Balay. Yadaspeto Technical Engineer Nixon Dakal. Kalob kanta bayo balat amigo RJ Jimenez at your service always. Petsa 17 la da bulan na Abril 2026. Antes na saray headline news. Greet ko pa na happy birthday my sister ko. Si Lisa Jimenez Castro. Happy birthday again. You may have many more birthdays to come. Enjoy life Lisa, Liz. Kana siyempre may kanakan ko yawad man na Japan. Si CG Boy Jimenez. CG Boy Ubay Jimenez. Good morning. Happy birthday. At sika. Ikasum so trabaho dita na Japan CG Boy. Good morning. Happy birthday. Tana happy fiesta dita na Mayor Street. Barangay Manibok, Lingayen, Pangasinan. Pero walang sayawan. Prosesyon lang nitong madaling araw sa mga opisyales. Miyembros ng United Mayor Street Association. Good morning, Edsi kayo namin. Sa Sakbay Mat, so panalilinis na Saray Barangay Council. Headed by Barangay Captain Ramil Palisok, ditanad Manibok West. Lingayen, Pangasinan. Good morning, Chairman. Saray headline news. Singa good news sa tatang tanagagig. Jatinid good news. Nakala good news natanad. Sayan kabosan tatang tanagagig. Sa unahan niya good news. Man rollback. So presyo na gasolina next week. Saya produkto na petrolyo. Tanmat sa may LPG. Man na rollback na 3 pesos per kilo. No 11 kilograms. 33. Yan na nabuwastan. Good news, good news. Aram nira na good news sa Engineer Nixon. Mabay ko raya, so good news. Saya palapag na Presidente Donald Trump. Yapin mayag lay bansan Iran. Isukod dalamay manunaan niya
sangkap na satay panggagawa da na armas nuklear, may uranium. Isukod dala. Unong dakinan na President Donald Trump. Aking kasi. Sige. Kaya kwanto na Presidente Donald Trump. At epektibo manaya may impan barikada dita na the Strait of Hormuz. Mas epektibo ya kwanto nansay may pambubomba kwanto. Kanya na unang sikato isukula na bansan na Iran tayo uranium ya usaron da tatang tanagagik dasatay panggagawa na armas nuklear. Good news. Good news. Aron na good news tatang tanagagik ay makmaksel si Presidente Bongbong Marcos. Tutang kasi papakalat da ya Engineer Nixon at taong kakapoy ayan de. Dasatay distribution na bulas di Tanad Metro Manila. Inaw sa tumay kakargad sako ya bulas sa tatang tanagagik. Si katuni ang iter sa ramay recipient tay bulas. Amaya minsan na nanjaging nidtan na Malacanang panang nang tudsaray reporter Malacanang press corps ya talagan makmaksil pigarang kilo nabulas may na sa tuoy na ne naromnera na impormasyon balita good news naridala si Saudi ko umbubultang wala ilan to pero abirberda kita na the Czech Republic narila pasimpatan dala kikipag-ugnayan na po ang gobyerno natin para mapawi dito si former Congressman Saldico. Good news salamat. Tigararan na kung titawag saya kongresista, kontraktor na kongresista. Imbestiga ni Raya dasamay salinda. Nitan. Kana samay Yamanda no angkop kasi dasatay suisul da. Sige. Akin at untan suyamanda tamanaya kung kontraktorera. Bakit bawal ba? Sige, siguro yung pakikipag-transact sa gobyerno imbestigan dara. Nitan. Wala rayay yung pasabida tatang tanagagik. Dasatay payout na saray tricycle drivers. Itan da balay na mangaldan piasikaso yumat. Wala authorization letter, wala hospital, wala may barangay binitlada. Iter yumat lakare. Sa panuntunan na DSWD dasama distribution pakitignan po DSWD gumawa ng yung anong tawag mo dito yung mga sistema na may konsiderasyon. Yun lang po, dapat may konsiderasyon yung makatao. Yung pasabidan reklamo agdala pabibit la may barangay iktot la presidente na tuda wala da hospital so may mga wat bakit tumanak to wala authorization letter according to this information yung pasabida tatang tanagagi kadsayang programa hindi pa binigay konsiderasyon lang naman DSWD
kung sino man yung in charge sa pagbibigay ng payout. Pero huwag kayong mag-alala pag nakalista yan at may pangalan yan, makukuha rin ninyo yan. Dyan sa Metro Manila yung nga nag-viral na hindi nasali yung pangalan, legit naman na operator ng tricycle o driver. Napanood ni Secretary Rex Gatchalian ng DSWD, personal na siyang umasikaso. Kaya kung minsan Engineer Nixon, malaking tulong din ng social media, baka mag-viral kayo, masita kayo, saka kayo kikilos. Kaya malaking tulong yung social media. Pati na rin yung pag-announce natin, sa Facebook, live tayo sa Facebook. Pati sa YouTube. Tulad nung nag-viral na inimplementa yung bawal na kaubad sa kalye. Kiss to kiss basis naman sana. Yung bawal mag-inom sa kalye, dapat lang na sila ay sawayin o pagpasaway, hulihin. Meron namang mga local ordinance sa mga iba't ibang bayan patungkol po dyan. Lalo na yung curfew, di ba? Pero ito, nag-viral dahil kalakseb, mangkikiwal na simento. Nung nag-viral, inaksyonan. At babalangkas pa ng mga karagdagan na mga patakaran patungkol po dyan sa pag-implementa ng Memorandum Circular ng DILG patungkol sa paghuhuli ng mga nakahubad na katapless na mga lalaki. Wala namang magtatapless na babae. Pag may nagtapless na babae, atapis. Sa mga reaksyon po ninyo sa ating text line 0945-183-4352 0945-183-4352 Daratan so Brasen, walang personalan. Basta walang personalan, ramay public servisyo. Ragmat yun ipawit dapat na maglay na saya na programa. Eto na. Mas mabiskag, mas epektibo kuwanan President Donald Trump. So satay blockage itan da saya atay impan na barikada ditan da saya Strait of Hormuz nan samay pambubumba tatang tanagagik katutan so masiksikder yung palapag ng President Donald Trump ilakumon niya at walatan naglakontraan ng bansan Iran. Taunong da si President Donald Trump at limayagla so bansan Iran ay isuko so satay kimikal ya usaran da satay panggagawa na nuclear weapon tatang tanagagik. It's an indication yan nababanaag, nababandag, nanunungnung yan ayarin na undun la so satay gera o ilakumon tatang tanagagik kanyan na arumantini. Dagdagan pa po natin ang ating panalangin patungkol sa nakikita natin na magandang epekto nung pistok saka itong pero parang may kantsaw pa rin Engineer Nixon sana nang masyadong magpasikat
Kaya sabihin na ikaw ang nananalo, meron kang ginawang mga strategy na matagumpay, parang ganun. Sana may kyan na maran labat tungtungan, may nalikas tayo, nalikna tayo. Ay talaga na baga tayo na tapos na. Siguro ito parang may kantsaw, sabi ng kumpare kong manginginom, yung mga dalat ni President Donald Trump. Pero ang importante dito, talagang nanangnang tayo. Susama ay nababanahag na po natin yung malaking posibilidad na tumigil na ang gyera. Apoy manatalod gyera. Good morning sa mga nakikinig yan po sa bayan ng Sampabian, Pangasinan. At dyan po sa barangay Baritaw, Manawag, Pangasinan yan. Karo manira na impormasyon na balita. Dapat na maglay na saya na programa tayo liknay balay jadi pawil tayo. Sing baton tiniratan susaraya balita imparuntal tayo deadline news. Kasong pala na pigaran makanan pay manong malalapod saray manangan tabay. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Dami yung... Son ang puta-putang irang informasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod,
Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap pagsimula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag na saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito? Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Pangipatuloy na programa na Liknay Balay. Kolop kantabay ni amigo yung RJ Berayimenez at your service always. Yan aspeto at technical si Engineer Nixon Dakal. Yada saray rumiran na impormasyon na balita. 26 sa tatang tanagagik so bilang nasaray pulis ya congressman. Yaimbestigaan na tatang tanagagik lapuda sa raya at awalan na saya sarili na may kontrata. So napanda tatang tanagagik. Construction firm. Kanya na imbestigaan daraya. Damatla binibitla so kangaranan na sarayan na congressman bang balot. Dawaan so pan imbestiga sa isikara may susubmitin danira na salin. Tayo, wala ba't kumonya sa rayay kongresista. Nuagingan namin, ya manuulay. Nalapod konsihal, amin ya elected officials. At nangnangan. No kasi unto pa, susatay sisyo dun da. Sa may estado na panagbilay gatauntan nga pinigosyom nga po'y pakakalma mo na rom kimbalot ay dakadakal so kwarta mo ay kigaray luluganan mo ay sige pa. Gata sangka bandag, sangka nangnang obvious. Ay walay gagawan mo na siniswitik. No akin at gaylay kabalag na kayamanan mo. Pero napubalot so other source of income mo. Di ba? Kaya yun ang di talabat di
nanengneng la. Nanengneng mula so asyos para may manggagawa na kabulustugan na sa posisyon, di ba? Wala ka namang ibang pinagkukunan, pinagkakapirahan ng legal. Tapos magarbo so panagbilay mo. Aking kasi araya sugawan da na lifestyle check. Dasaray manuuloy supay manggawa balot. San siya lang, Mr. President? Pinaimbisigan mo tayo no flood control. Baka pwede naman na lifestyle check lahat ng elected officials para magkaalaman na ano ho. Para namang walang masabi, may makukulit dating mga kababayan, may ang sipag-sipag na nagtatrabaho ng legal, naghahanap buhay, na sila yung nagbabayad ng buwis. Lokal ta sa Nyura, wala no single, 30%, babalog. Tapos may mga, susilis kaya pala pagka eleksyon na, may mamumuhunan Pagka nanalo, talagang manlikot la At manawat laray, pigaris ang kamalaga na sweldo natin no konsilor na balay, 100,000 na, tatang tanagagik, monthly. Kanya na diyada sa panagbilay, panaggastos. Nanengning mo, ang kapianapan to. Kimbalo to, yata sa lifestyle to, magarbuoy. So ito na, inumpisan na, 26 ata na congressman dyan ang iimbestigan. Sana lahat alay kabat to may kumparik, Mr. Reto siya, ang kapungat sang konto, so anapan to. Gagon to, lubod opisina, samputo dabong bilang tagaya leader, kwanto. Akin balot magarboy, kwanto. Sige. Pero sa mga makatalos, tadalatan. Pero no paano niya pruwebaan na sila'y nangungurakot sa kaban ng bayan, mahirap tan. Ngunit naroon dala si Saldico, pasumpot ng dala da bansa na Pilipinas, dita na Czech Republic. Babasil-basil, unong nga di impormasyon, sa kote da, naroon da. Kanyan na kikipag-ugnayan ng bansang Pilipinas para po siya ay pauwiin dito sa ating bansa. Tarapin yung mga nakasampang kaso at ang dami pala niyang sukayan datatang tanagagik. Tumay ngaran Timothy, tumay ngaran may construction firm tuya. Sinasabi, iniimbestigahan na dami. So, transaction to sa gobyerno, billion of pesos. Pero sa atan, at syempre, aligasyon. Napagpatunayan at nang makamtan yung hustisya ng madlang people patungkol sa pangungurakot sa kaban ng bayan ng mga opisyal. Good morning sa ating suki na tagapakinig yan sa Bugalyon, Pangasinan. Si Paring Arthur yan sa may dyan sa may Angarian, may Lingayan, may Bugalyon. Yung pala yung dyan sa sa Banyaga Bridge, yung sa baba. Sige, pasyal ako dyan minsan, Arthur, pero itaryam may alirag. Sana sa may Bisukol, yan. Ayan yung ating mga kababayan na happy na. Sa may pandadalos. Pantatanam na saray agayop at saray pilapil.
Ay, mambunga, ay alwarkila balot sa ulag. Alam nyo, may mga ahas-ahas sa Bukrin. Kaya nga, noon tatay tayakad pilapil, no nanaimbita nagdita niya pa si Engineer Nixon, maalwarak, una kayo, kuwang ko. Ano sa'y ulag mat, ang muna talpakan, nagtukamagkatan, batik mat, di ba? So, enjoy life. Happy lang po kayo. Happy farming. Sa ating mga nakikinig dyan sa kanilang cellphone. Yan. Pwede rin ninyo kaming makita dito, Arthur, pagka may load ka sa Facebook page live natin. Search mo lang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Sang kabandag mo dyan? Sa istasyon. Wala ray kasabiyuran na impormasyon, balita. Text sila ba? Text line tayo 0945-183-4352. Narumnira na impormasyon na balita tatang tanagagik. Laray reaksyon na saray dumarungal. Good morning, Idol RJ Kontuyay. Kung gaano kataas, tumaas, sana ganun din pababa. Ano ho? Thank you. Thank you sa mga naniniwala at sumusubaybay sa programa. Siyempre. Balit, babantayan ta na gobyerno sa anapunda may tapyas at gasolina. Tinapyasan na ng excise tax ang LPG. Paano naman yung gasolina, Mr. President, kwanda? Diba yan yung pangunahin na tinalakay ng Uplift Committee, yung pagtapyas ng mga presyo ng mga produktong petrolyo. Pagka nag-apply din yung pagtapyas sa excise tax ng gas, bakit LPG lang? Siyempre, sa pagbaba ng presyo, by the way, next week, 16 pesos yung projected na pagbaba ng presyo ng diesel. Yan. So, magkano na ba nga ngayon? 90 o 100 plus pa ba? Pagka mababawasan yan, 16 pesos. Sa gasolina at kerosene, mga 3 to 4 pesos. Sa araw po ng Martes yan, yun yung pagbabawas sa presyo ng mga produktong petrolyo ng mga oil companies. So, pagka idagdag mo pa dyan yung siguro minimum ng 20 pagka natapyasan ng excise tax, o di ka baka dahan-dahan na babalik na sa dati yung presyo ng produktong petrolyo. Pero bakit daw sa LPG pa lang may tapyas ng excise tax? Wala pa sa gasolina. O sige, tayin po natin. Mga economic managers po natin, balangkasin po ninyo yan. Pero sabi nga nila, pinag-aaralang mabuti. Yan. Tayin natin. Kasi parang gandang balita na itong nangyayari sa usapang pangkapayapaan. Good morning sa mga nakikinig dyan po sa bayan ng Lingayen sa public market. Kumusta na po kayo lahat dyan? Happy na kayo? Natanggap na ninyo at long last sa wakas, kwanda. Yung ayuda na galing sa pundo, binigay ng Malacanang na 40 million pesos sa mga nasalanta ng bagyong Yuan. Pero lahat may mga barangay pa ba na naiiwan o doon sa barangay mismo ni Mayor Iday, hindi pa na ibibigay dyan sa barangay Manibok. Siyempre, inuna muna yung mga malalayong barangay, di ba, Mayor? Good morning. How are you? Mayor Iday Castañeda ng Lingayen.
nababanggit ko naalala ko si Ninong or late Mayor Jonas. Eto pa, yung ay siya nga pala sa aking pamangkin ulit, happy birthday. At sa aking kapatid, baka ngayon ka lang nagising. Binati na kita kanina ito. Shout out birthday ni Ate Liz at ni CJ. Kwanto ay may kanakan ko. Binati ko na sa bungad ng aking program. Romniran na impormasyon na balita and sayan na programa tayo. Programa na Likna ay balay. Happy na rin yung ating mga kaibigan na nabigyan ng ayuda ng tricycle sa iba't ibang bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. At talakay natin din kanina yung pinarating na reklamo patungkol doon sa parang hindi pagtanggap doon sa authorization letter. Nasa ospital daw yung tatay, kaya yung anak ang kanyang pinakukuha, pero hindi daw sila pumayag. Sana naman DSWD yung mga ganitong problema pakitignan naman ano po at nang happy naman na lahat dahil alam naman natin ang programang ito ay talagang ginawa ng gobyerno natin para mabigyan ng ayuda yung ating mga kababayan. Sana wag na silang pahirapan. Pero one thing for sure, pagka talagang nasa listahan kayo, hindi man ninyo nakuha ngayon, hindi po pwedeng itago na lang yan o kaya ibalik. Sa inyo pa rin yan. At pwede pa rin po ninyo yang makuha. O sige, kaya dito hiling niya sa kanyang uling chat sa atin nung nagre-reklamo, wag na daw banggitin yung barangay. O sige. Sa pakiasikaso na lang sa mga namamahala ng distribution ng ayuda na yan at ng happy lahat. At sabi nga ni Presidente Bongbong dapat walang maiwan. Lahat tayo mapagsisilbihan yan. Sabi naman dito, hindi kaya overacting, si Presidente sa pagbubuhat ng bigas, Ano to? Haba, 10 kilos lang. Kahit payat, pwedeng buhatin, kwanto. Mga kantsaw kamusta. Hindi, ano lang to, pinakita lang naman ni Presidente Bongbong Marcos na siya ay healthy. Healthy yung ating presidente, kaya parang para just to show na kasi walay liliknan mo yung gaman na sampalangganan danom may unalagi kanila bat agmula niya mo talagang na makakapoy ka, di ba? Kaya ang sakit sugas mo, sige pa, makalagay kasi rin. Paano manakar ka, pigaran na kukbang labat, natumba ka la. Talagang walay lilikon mo. Kanyan na, gano, 5 kilo, 10 kilo. Kaya, kalagay ka, manaalsa, di no mga awat. Walay sakit mo, natumba ka. Kanyan na kayo naman walang sakit. Yun naman yung sabi ng Malacanang, malakas pa sa kalabaw. Kasi sa ibabato da walay sakit to kuno. Diba nag-viral yan yung isang peke na balita pinaghanap na kakasuhan
na sinasabi yung stage 4 sa colon cancer, peke naman yun. Kaya ngayon, pinapakita ni Presidente Bongbong Marcos, may tawa ka pa sangkaal sa kuno may bulas. Kanyan sige. Di bali, reaksyon nyo yan, liknaan ninyo yan. Okay yan. At least may interaction, o yan. Sunod na, itong mga, greetings naman ito. Happy birthday daw kay Elmer. Sinong Elmer? Elmer ng Dagupan. Happy birthday kung sino ka man. Happy birthday kay Elmer. Yung mga listeners natin dyan sa Malingas sa public market. Kaya thank you, ang lakas ng radyo din nyo yan. Ito pa, correct ka idol, kailangan imbestigahan. May kilala din ako. Wala hanap buhay, konsihal naman, pero dami pera. Saan niya kuha pera niya? Kwanto? Siyempre, no dyan balay, sang kakabat. Konsihal ng bayan o konsihal, kwanto mo. Pag konsihal, baka barangay, konsilor, balay. Ang kalikas siya talaga, agmusirin na nang sa may panaggastos da. Sang ka nang may panaggastos da, kinoy, sa honoraryo yung tulabat yayot 20 mil. Aking balot yang ka pinigusyo to. Pinasingundan to, piano analod bulang, nainay manatalo, ha ha ha, hehehe, bulang lamot, sobit lang. Good morning, Dasaraya. Nunutang ko laingan, may amigok, dito na da Bugalyon, si paring Albert. Mustalara may alaga ng tan, paring Albert, saringan, ng barangay Pulong, Bugalyon, Pangasinan. Si Mr. Handsome, good morning. Dapat lang makulong saldi ko. Dami ninakaw pera bilyon. Doto yan. Mabulok sa gaylay putang na ulumay. Pero alam po ninyo itong mga ganitong usapin, lahat po yan mga ano lang, bintang ganon. Although parang obvious na may ginawang kalokohan, pero yan naman po ay dadaan pa sa proseso. May panahon pa naman para magdepensa, Huwag naman nating husgahan agad-agad. Pero lantin sa pangibasian at sara may ebidensya, parang may conclusion na mabubuo, Pero may hustisya tayo para dyan. Para sila ang magsabi na sila ay guilty. Yan. Kaya nga may hukuman tayo, di ba? Importante, naraldala. Yan. Mayroon pang mga mababanggit mamaya, importante na marinig yung kanyang panig. Yan. Baka mayroon pang mga ibubulgar. Abangan natin. Ay, good morning daw kay Marites. Yan sa may Libsong, Lingayen, Pangasinan. Yan, good morning. Sa lahat ng taga Binmalay, susunod na po ang programang PEM, Paninilbiang Agresibo at Matapat sa bayan ng Binmalay. Pagkalipas po ng ilang malagang paalala. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong I am